Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang Venus, tambalanista sa loob ng mahigit isang dekada. Sumulat ako para humingi ng payo. I was once married to an affam pero nauwi sa divorce. After ng hiwalayan, nag-focus ako sa pagiging single mom, sa trabaho at pag-aaral. I had suitors naman pero deadma dahil takot akong umibig muli at magtiwala. After 4 years of being single, nag-joke ako kay Lord na ready na ako ulit for another relationship. After 3 months, I met an affam na mahal ako at tanggap ang mga anak ko. Nagde-date pa lang kami, sinabi ko na sa kanya na mahalaga sa akin ang kasal. Pero kahit 4 na taon na kaming nagsasama at may anak na, wala pa rin kasalang nagaganap. Lagi niyang sinasabing mahal niya ako at pakakasalan, pero tuwing ipapaalala ko, lagi siyang may dahilan kung bakit kailangan naming maghintay. Ang kadalasang reason, financial. Mawawala daw yung mga benefits na nakukuha ko bilang single mom, gaya ng libreng health insurance at discount sa school ng mga bata. Financially stable naman siya sa business at okay naman ang kita ko bilang pagiging nurse, kaya hindi naman kami financially challenged. Naisip ko na baka ang tunay na dahilan ay ayaw niyang mahati ang properties niya. Sinabi ko naman na willing ako mag-sign ng prenup pero wala pa din. Ang lagi niyang sagot, wala naman daw magbabago sa relasyon namin kahit ikasal kami. Tambalan, I feel na I am compromising my values dahil hindi kami kasal. It is affecting my peace. Alam ko na hindi ako magiging lubusang masaya kung patuloy kaming magsasama ng hindi kasal. Mahal ko ang pamilya ko pero hindi ako sure kung kaya ko pa ang ganitong sitwasyon sa mga susunod na taon. Natatakot akong mapagod ng kahihintay hanggang sa tuluyang makipaghiwalay. Tambalan, anong gagawin ko? Tatanggapin ko na lang ba na ayaw niya talaga akong pakasalan? Ano ba ang dapat kong isipin? Sana ay mabigyan niyo ng linaw ang gulong-gulo ko ng isip. Salamat sa pagbasa ng sulat ko, Nicole and Chris. Hihintayin ko ang payo ninyo. Ang inyong tambalanista, Venus. Naalala ko yung mga ganun tunog, di ba? Pag hapon sa TV. Oo, yung ganito? Yung ganitong background music? Oo, parang ganito. Tapos nagbabasa din ng letters. Ate Helen. Oo, makalumang tao talaga tayo. Lovingly yours, Helen. Yan. Okay, Venus. Yung mga sinabi mo sa amin, katulad ng compromising your values, this is affecting your peace, ayaw mo na eventually umabot ito sa hiwalayan, ganyan. Nasabi mo na ba kay Afam?
Ang tanong ko dito, naiintindihan niya ba yung English mo? Oo. Baka may ganun tayong communication problem. Charot. Hindi, 4 years na eh. So, ibig sabihin talagang nagko-communicate. So, yun nga yung tanong ko eh. Kasi sinasabi mo, willing ka to sign a prenup. Sabi mo, hindi naman kayo financially challenged. So, anong problema, di ba? Okay naman ikaw, di ba? So, anong problema talaga dito? So, na-express mo naman yon sa kanya. Yung part na nasa dulo ng kwento na may wagang Bornay, yung sinabi mong it is affecting your peace, is plinok mo na sa tambala na later on nationwide ang nakakapakinig nito. Ganun nakatindi yung feeling mo na kailangan mo na siyang may ibang tao na kailangan magbigay sa'yo ng advice. Knowing ba ito ni Afam? Correct. Yung part na yon that it is destroying your peace and eventually naiisip mo na hindi ako pwede magtagal sa ganitong klaseng setup. Ayoko naman na eventually magkaroon ng hiwalayan. Alam niya ba yon? Correct ka. Oo. Malaking bagay yun ha. Agree ako doon sa statement na kasi kayong dalawang involved eh. Diba? Alam ba lahat ito ng partner mo? Yes. Alam ba ito ng jowa mo o ng ka-live-in mo? Kung hindi, bakit nauna yung tambalan? Kaya nga eh. Para tong mga marites eh, di ba? Nauna pa yung ibang tao versus yung tunay na dapat na gano eh. Yan ang nagiging problema ng mga mag-asawa ha. Yung sa halip na ang kausapin o i-confront, baka siguro wala pang nag-uusap na kayo tungkol dito. It's not something new eh. Naisip ko kasi partner ko, halimbawa parang bagong bagay, di ba? Mag-ano ka muna, maghihintay ka ng tamang magta-timing, 'di ba? Kumbaga sa empleyado na gustong mag-leave, kahit karapatan niya naman talaga mag-leave, 'di ba? Hihintayin muna kung mukha ba siyang masaya? Sisilip-silip, dadaan-daan muna sa office. Mukha ba siyang masaya, nakakunot, ganon. May ganon eh. Katulad ng ikwento ko lang to. Yung isa nating empleyado nagkaroon ng parang internal issue sa sarili niya. Basta may inaway niya sarili niya. Oo, parang internal issue eh. Kausap niya yung sarili niya minsan. Tapos nahuli ko rin, nagbabato-batopik sila ng sarili niya. Grabe, sabi ko nga eh. Tapos sinama nga niya ako sa bahay niya minsan. Sabi niya, Tapos, panoorin mo ako, babantayin ko sarili ko habang natutulog ha. Tingnan mo kung paano ko gagawin ha. Kung tama ba? Kung tama yung pagkakagawa ko. Mali pala yung internal issue. Hindi, ito nga, isang empleyado nito, parang may issue siya tungkol sa isang empleyado. Okay. So parang ang eksena dito is sa halip na na sa akin niya sabihin, parang nasabi niya muna sa iba. Oo. Ang rason niya parte bakit hindi niya. Kasi yun din yung parang katulad nung gusto niyo akong i-prank, kaya lang may sakit ako, may thyroid issue. So parang concern. Oo, so parang hindi niyo maitodo yung prank kasi problemado ako, parang gano'n. So parang gano'n din siya. Alam niya nga parang kaka-MRI ko lang, parang gano'n. May mga gano'n akong health concern. So hindi niya nasabi. So sa iba pa nalaman. Pero yun yung mga sinasabi natin na minsan sa iba pa, yung ibang tao yung nai-involve, pero sa totoo lang yung taong concerned, 'di ba, ang dapat makaalam nito kasi siya din naman talaga ang makakasagot. So then nung finally sinabi ko dun sa empleyado, uy, may ganito ka palang concern, ganyan, chuchuchu, nalaman ko pa sa iba. Tapos sabi niya, kasi po ganito ganyan. Naintindihan ko naman where he's coming from na merong may clue. So ilan ba ang lalaki dito sa diba? sa Love Radio? Naka-monitor ba sa labas? Alam niya yan kapag nandiyan siya paligid-ligid, di ba? So nandito pa na official hours pa niya? Hindi ko sure. Hindi natin alam yan. So, anyways, sabi ko may ganyan ka palang concern. Tapos naintindihan ko naman yung point niya na kasi po mukhang problemado ka po, tapos parang ayoko munang makadagdag. Sabi ko hindi, yung mga ganyan kailangan sabihin. Tapos ako din na nakapagbigay ng tamang sagot with proof. Huwag mong problemahin kasi ito ang totoo. Ayan. Yun. Diba? So ito. So ganun din. So anong ginawa niya? Sabi niya, nagkaroon ulit siya ng internal issue. Oo. Nagbato-batopik pa rin siya sa sarili niya. Doon wala na ako nagawa, partner. Sa manager, hindi ko na kaya yon. Hindi ka na nang himasok. Hindi na. Sabi niya, kaya mo na yan. Gusto niya manalo siya sa sarili niyang bato-batopik eh. Go. Support kita dyan. Nagbato-batopik yung left and right niyang hands. Oo. No? Sarili, partner. Bukod yung tama ka, partner. Dalawang versions yung kanya. Nakaharap sa salamin, binato-batopik yung sarili. Tsaka yung left and right. Bato-batopik. Oo, ganon. Siya lagi. Oo, ganon. Sabi ko, galing mo ha. Hindi lahat kayang gawin yan. Correct. Sabi ko sa kanya, I support you all the way.
So alam mo yun, bakit ko nakwento yun? Sometimes, yung mismong solusyon ng problema, o kaya yung mismong taong involved, hindi sometimes, dapat siya talagang kausapin natin. Sometimes kasi ang nangyayari, may mga iba muna tayong tinatanong, although normal lang naman yung parang kasi nga partner, 'di ba, parang nagtatansya ka eh, 'di ba? Parang yung kwento ko, tinatansya niya, pwede ko na bang sabihin parang kayo partner, pwede ko na ba siyang i-prank, may malaki daw yung thyroid. 'Di ba ganun kayo? Nagpa-check up na naman, 'di ba? Correct, may laryngitis daw, 'di ba? Dami-daming issue sa sarili. Correct, 'di ba? Mga ganun na. So, ipaprank ba natin? So, parang ganun. So, kumbaga normal 'yon na ito, katulad nitong si Venus. Sabihin ko na ba? Hindi. Kwento ko muna sa tambalan. Pakinggan ko yung opinion nila. Normal yan. Pero eventually, yung sagot kasi talaga manggagaling sa asawa mo eh. Hindi sa amin. Kami opinion lang kami. Ako opinion ko dyan. May tinatago yan si Afam. Oh. 'Di ba? Nakatulong ba yung sinabi kong yun na may tinatago si Afam? Kasi yun yung feeling ko. Ano meron? Bakit ayaw niyang magpatali ng ganyan? 'Di ba? May tinatago yan ng hindi mo alam. So yung sinasabi ko bang ito nakatulong ba? Baka lalo nakabigat. Bigla tuloy nag-isip ka ngayon, ay oo nga, baka meron. O sa halip na diniretso mo dun sa tao na involved, 'di ba? Lumaki pa ngayon kasi nadagdagan ng opinion ng other people. Tama. Di ba yung kasabihin na sinasabi natin palagi? Ang tubig, kapag maraming sumasawsaw. di ba? Lumalabo. Ba't kasi sinasawsawain yung tubig? Correct. Inumin nyo na kasi. Tama. Diba? Asuka po dapat ang sinasawsaw ng sabay-sabay. Kahit malabo yan, hindi halata. Di ba? Huwag tubig, guys. Yung bakit ito kasabihin natin, walang rhyming. Hindi, Pero diba? totoo, naniniwala ako doon. No? Kaya nga kayo naging mag-partner, kaya nga sabihin natin, sige mag-asawa o live-in partner. Diba? Anuman ang sigalot, anuman ang saya, anuman ang problema. Sigalot, anumang matinding problema pinagdadaanan yung dalawa, kayong dalawa ang involved dito. Although naiintindihan natin, minsan kailangan nating mag-consult sa mga friends, diba? Lalong-lalo na kung pinagkakatiwalaan mo ito, or talaga kailangan natin ng consultation to gain validation. Correct. Diba? Tama pa ba itong ginagawa tama pa ko? ba para mabigyan tayo ng tamang payo. Kaya lang, may good side and bad side. Tama, natutulungan naman tayo ng way minsan. Kaya lang, may mga pagkakataon din na nag-cause din ito ng overthinking. Correct. Bakit? Kasi iba-iba na yung taong kinakausap mo. Tama. Diba? Tapos ang bawat taong yan, may kanya-kanya silang opinion Yes, iba-iba sila nang nakikita sa picture, sa madaling salita. Sa true. Lahat ng kwento mo, iba-iba ng magiging impression yung mga tao. Depende sa mindset nila, depende sa perspective nila, Correct. depende sa experience nila. Depende rin kung lasing sila o hindi nung araw na yun. Totoo, depende nga sa mood nila. Correct, kung gutom ba sila o nagda-diet. Totoo. Nakabayad na ba ng utang o hindi? Siningil ba ng landlord o hindi? Diba? Nakasweldo ba sa paluwagan? Diba Lahat yan, factors yan para maka-affect sa sasabihin nila sa'yo. Ngayon, sa sobrang dami na ng kinausap mo, and the one of which is tambalan, diba, maaaring makagulo din kami in a way, ha? Sa isipin mo ngayon. And that will give you parang additional overthinking issues. Yes. Talagang lalong magugulo yung isip mo. Ayan, naku, baka mamaya siya na talaga yung magbato-batopit ng sarili. Kaiisip. So ngayon, na. yung sinasabi mong wala kang peace, wala kang troubled ka ngayon eh. Diba? Hindi yun, feeling ko hindi dahil sa asawa mo, dahil sa sobrang dami na ng kinausap mo. Yes. Diba? Na sana yung peace na hinahanap mo, makuha mo kaagad kung kinausap mo directly yung asawa mo. Kaya lang hindi eh. Diba, kumausap mo muna ng maraming tao. And ito pa yung downside noon. The tendency is, mas maniwala ka sa ibang tao kaysa sa taong concern. Correct. Kaya ako, diba? partner, no, meron akong ganyan na klaseng eksena na may nagko-consult sa akin. Ang sinabi ko talaga sa kanya is ito. Kung ano yung sasabihin ng mister mo, yun yung paniwalaan mo. At yun yung dyan ka, dun yung pag-usapan mula dun sa sasabihin ng mister nyo. Kasi, promise yung mga sausaw-sausaw, hindi natin alam kung ano yung intention nila, bakit sila nagsasaw. Correct. At iba kasi yung experience nila sa experience mo. Correct. Hindi lahat ng experience nakukuha nila experience applicable sa buhay yung mag-asawa. Tama. Ganon. Diba? O Venus sana nakatulong ang tambalan at go, kausapin na si Afam. Salamat sa pagsulat dito sa ating Mahiwagang Burnay.